taste it. Chicken Cordon Bleu. Yep. Let's give that a shot here. With cheesy, mustard sauce. Excellent. I'm biased, but it's still really good. It's really yummy. That is good. Okay. So, eto yung mga ingredients ng chicken cordon bleu. So, ipapakita ko sa inyo isa-isa. Eto, chicken breast na boneless. Pounded ko na siya para lumipis ang laman. Tapos eto, hindi siya na pound pero hinati ko lang siya sa gitna kasi iba yung klase ng pagluto nito. Dalawang klaseng pagluto ng cordon bleu ipapakita ko sa inyo. Tapos instead of ham, bacon ang pinili kong ihalo. Yan, para maiba naman. Charan! Ito na yung chicken cordon bleu ko. Ready na siya i-bake. So, tapos ko nang i-preheat yung oven. So, kaya ready na siya. Bali, 20 minutes lang to i-bake, guys. Yan. So, balikan natin after 20 minutes. Ito yung isang paraan ng pagluto ng cordon bleu. Ipiprito lang siya para dun sa mga walang oven. At least kahit paano makakapag cordon bleu pa rin kayo kahit wala kayong oven. Ayan. Prituhin lang siya hanggang sa mag-golden brown. Tulad nito. Habang inaantay ko na maluto yung sa oven, gawa muna ako ng sauce para sa chicken cordon bleu. Ang tawag ay cheesy mustard sauce.